Yan ang uh, magandang magandang araw mga idol Luzon, Visayas at Mindanao At sa ating pong mga kababayang OFW, sa ating pong mga business at mga kapapi Mapagpalang araw po sa ating lahat Ako na naman po si Taong Gala at this time panibagong reaction video ang ating gagawin Sa araw na ito mga idol Ating pong bibigyan ng reaksyon pagkat marami po ang nagtatanong sa atin Kung ano po ang ating disposisyon, pananaw dito po sa ginagawang uh, uh, travel tour ng ka-business team mula po Manila hanggang Dabaw. Ito po ang pupuntahin ng ating reaksyon mga idol at kung nais mong marinig ang aking mga punto de vista ukol po sa topic na ito, sana po itapusin ninyo hanggang sa dulo ang ating pong reaction video bago man lang tayo magbigay ng komento sa ating pong comment section. Pero bago pong lahat mga idol, uh, atin na rin pong palambing, ano, pahingi na rin po ng kunting paglalambing para po kay ka-business, ka business family, uh, papa papadins at syempre sa inyong abang lingkod taong gala. Okay. Uh, una po sa si lahat mga idol, hihingi po ako muna ng konting paumanhin na po dahil uh, hindi po tayo nakapagreaksyon. Itong mga nakarang araw, sobrang busy po tayo, marami po tayong ginagawa. Marami po kasi sa akin ang nagpipm kung ano po ang aking pananaw patungkol po nitong uh, travel tour ng kabisnes mula sa Dabaw at uh, papuntang, uh, mula sa Manila papuntang Davao. Well, sabot sa mga mga opinyon ng kanilang pini, pini at pinapaabot sa akin mga idol ano, may iilan nga pong mga negatibo pero pupulutin natin ang positibo. Pero direkta tayo para masagot lahat kung ano po yung inyong mga agam-agam. Unang tanong, gaano nga ba kahalaga ang ganitong activities? Okay. So, alam niyo po mga idol, para po sa akin, hindi po ako nagmamagaling ano, ito po ay pansarili ko pong opinyon. Uh, para po sa akin, ito ay isang napakahalagang activities na ginawa ni Mr. Kabisnes, ni Mrs. Kabisnes ng uh, first family ng Kabisnes. Alam niyo po kung bakit. Kung ating pong matatandaan o ating pong maaalaala, sa kahit anong kumpanya na ating pong ina-applyan, laging mayroon tinatawag na team building. Minsan ang kanilang team building umaabot ng tatlong araw Depende ano po sa disenyo ng programa. Ano po ang uh, nais ipaabot o layunin ng isang team building? Una, ay magkaroon ng harmonious relationship ang bawat team. Magkakakilala at ma-enhance yung kanyang capability at kakayahan para sa iisang layunin. Parang solid na layunin. Well, itong ginawa ni Mr. Kabusiness, para po sa aking sariling opinion at pananaw, ito po ay masasabi nating isang team building. Although, napakahaba nga lang po ng panahon kasi akalain mo, mula po ng, da mula po ng Manila papuntang Dabao, Dabao pabalik ng Metro Manila. Dito po, naniniwala ako na sa travel na ito, mas lalo pang makikilala ng bawat isa ng ka-business team ang bawat isa. Although, nagsasama na sila sa mga misyon, maaaring kilala nila ang bawat isa. Pero along the way, habang naglalakbay uh, sila from Manila to Dabao, dumadaan kasi sila sa mga pamilya eh. Dadaan sila sa pamilya, dumaan na nga sila sa pamilya ni Buknoy, di po ba? Kay Entoy, kay Junjun. Habang nakikilala o nakikita nila ang kalagayan ng, ng mga pamilya nitong kanilang mga kasama, masigit lalo nilang makikilala ang bawat isa. Ito ang isang mahalagang punto na nakikita ko. Mahalaga yan sapagkat kailangan nilang palakasin pa ang kanilang pagsasama-sama. Kailangan nilang palakasin pa ang kanilang team. Kaya, nasasabi natin na this is a long uh, type of uh, team-building activities. Sa pangalawang dako, palang punto na nakikita natin, isa din ito sa magandang pagkakataon para makadaupang palad ni Mr. Kabisnes ang lahat ng mga ka-business community, mga taong nagmamahal sa kanya, na napapadaan sila o mapadadaanan nila doon sa paglalakbay na ito. So kumbaga, sabi pa nga sa, uh, sa gobyerno natin ano, uh, dalhin natin. Let's bring the government to the people. Yan po ang isang advocacy ng ating gobyerno, ng pamahalaan natin. Bring the government to the people. Ganun din po ang nakikita kong pamantayan ni Mr. Ka-business. Bring the Ka-business team to the community, to the kabusiness community. Kaya nga ho sa mga dadaanan nila, mayroon silang makakasalubong ng mga kabusiness, solid kabusiness supporters na pwede nilang makadaupang palad. Ito po ay isang pagbabalik ng pagmamahal na ipinapakita ng lahat ng mga supporters para sa kabusiness. Hindi ho ba gaano kasarap kung tayo mismo ay makakadaupang palad. Ang ka-business team, si Mrs. Ka-business, si ka-business at si Papa Dins. At ang ka-business family, di po ma. So gaano yung kagandong kasarap yan sa pakiramdam. Kaya napakagandang pagkakataon at oportunidad din ito. Pangatlong nakikita natin, ito rin ay isang pamamaraan para magkaroon siya ng unique na pag-charity mission. Di po ba nakita natin sa bawat dinadaanan nila ay nagkukundok sila at walang patid ang banat bera. Tuloy-tuloy ang kanilang pagchacharente mission. So napakagandang activities ito dahil ito naman din ang gusto natin. Di po ba Sabi natin ay ibalik ang pagtulong. So, ibinabalik ni Mr. Kabisis in a unique way. Alam niyo ako ang naiisip ko lang. Kung selfish ang ka-business family, kaya naman nilang mag-trip. Kung saan magpunta eh. Kasi may sasakyan naman nila. Eh bakit pa ba nila dadalhin itong pamilya? Di ho Dagdag gastusin kung gastusin ang pag-iisip. pag, -iisip, pag iisipin natin. Pero hindi po yun. Bakit? Dahil sa kabilang banta, ang nais din ipakita ni Mr. Kabisnes ay ang pagpapahalaga sa bawat miyembro ng pamilya na kanilang nakakasama. So ito yung mga punto na nakikita natin. Marami kasi ang uh, iilan ano na buma, uh, mara, uh, mayroon iilan na bumabatikos, Di man marami kasi <laughs> uh, ilan lang sila no bumabatikos na uh, parang sabi nga ng iba, nagsasayang lang ng pera si Mr. Kabisnes para sa kanilang pangsariling kapakanan. Well, basahin natin. Basahin natin isa-isa ang pakahulugan ng biyahing ito. Hindi natin bigyan ng pakahulugan base lang sa, uy, nagpunta sila ng Manila to, to Dabao. Okay. Kung babasahin mo, babasahin natin sa, sa sistemang kabisnes, pumunta ng Manila to Davao, oh, pwede sabihin natin, ama, naglalakwat siya lang itong sila kabisnes. Nagpapasarap lang sila kabisnes. Okay. Pero kung papalalimin natin yung ating understanding, number one, ano nga ba ang layunin nito? Base doon sa mga naipaliwanag natin, well, ako para sa akin. Kung maniniwala at sasang-ayon kayo, tulad niya ng sinasabi ko, this is a long uh, type of activities na mag enhance sa ka-business team. mag enhance sa kanila. Napakaganda nito. Isa din ito sa isang pamamaraan para mas lalo pa mapalalim ang pagkilala ng ka family, yung first family mula kay ka-business, uh, kay Mrs. ka kay papa Dins, kay kuya dib, bus dib, kay budang, ano po. Pagkilala sa mga taong kaanib nila. Bakit? Kasi makikita nila yung tunay na kalagayan ng mga taong mahal nila. At along the way, kapag nakita nila yung tunay na kalagayan, mas lalo nilang mauunawaan ang bawat isa. Ganito kahalaga mga idol para sa akin. Ito. At ipagdasal natin ano para sa akin uh, al Mr. Kabisnes, Mrs. Kabisnes, ingat po kayo. Nalalot ngayon na uh, may nagbabanta na sama ng panahon. Ayan, ingat kayo sa kalsada. Ingat po kayong lahat, ka business team. Patnubayan kayo ng pong may kapal sa ganitong mga biyahe. Mga idol, kung kayo naman, ang uh, tatanungin, ano sa inyong paningin? Pare po tayong mag-comment mga idol as long na ang ating komento ay hindi naman po makakasakit ng damdamin. Sapagkat kung nakakasakit po ng damdamin, pinapauna ko na po kayo. Ang akin pong YouTube channel ay mayroon po siyang maigting na filter mula po sa YouTube. Kung nadidelete po ang iyong komento, tabi hindi po ako ang nagdidelete kundi ang YouTube mismo. Dahil ang nais lamang natin ay mga positibong opinion na makakatulong. Hindi po masama ang sumalunghat kung ito po ay inyong ipinaabot sa mas magandang pamamaraan na may pagrespito sa kapwa. Ako po si Taong Galang mga idol. Hanggang sa susunod nating reaksyon, abangan nyo po na magre-reaksyon tayo sa kanilang mga activities, sa kanila pong mga ginagawa, ano po, uh, atin pong uh, bibigyan ng pagkakataon yan. At syempre, bago po tayo magsarado mga idol, sa muli po, ka-business family, ka-business uh, official, and then Papa Dins, sama natin ang tatlong kagwang, uh, Intoy, Buknoy, at saka Sibay. At syempre, huwag natin kalimutan ang ating magigiting na mga reactors. Ayan. Sila po, ay sina Anime Reactors TV, Analisa Reality Vlog, uh, Katangay, PLC, andyan po si Kalingap Torak, uh, Channel, excuse me, Almenda Mix Blanc the and the Ukrai and the Mix Blanc. Sa mga business sa ah, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala, no? Yan Taong Gala Yan po ay uh, reactor ng Kabusiness Official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga kabusiness, ayun na, ah, paki pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami, God bless po.